Uy, tayo, tayo, tayo. Ay! Morning. Morning, guys. Morning. Ano? Morning. Walking. At pooping. So, si Mandy, doon siya nagpupupo. Ay, ito siya. Good morning. Good morning! Hello! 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 Vivi? Vivi? Every morning po is pinaprepare na namin yung food nila. So, tumilig na. Okay na. Food nila. Oh, hindi yan! Ano na ba dito? Ha? Tapos na ang playtime. Actually, nagpiplay pa kami ng narinig ng ni Sebi the dog. Yung tunog ng dog food nila. Ayan. Yung dog food nila, yun na rin yung kinakain ng pusa. Kaya minsan tumatahol natin eh. Kasi nag-aagawan rin naman sila. Dati, meron silang cat food, pati dog food. Eh wala, nag-aagawan rin naman. Kaya dog food na lang binili namin. Total kinakain rin naman siya ng pusa. Yun nga lang, may side effect. Minsan tumatawal natin. Ayan, ayan, mukbang. Montage muna, mukbang muna. Ikaw din kumain ka din. Ipilitin. Oh, for the vlog yan. Pag maraming views, bibilan namin kayo ng maraming dog food. Oh. For the view. Na pinagkakakitaan namin kayo eh. Dali, dali. Mukbang. Lagi naman ka nag-aagawan eh. Tag-isa na nga kayo, nag-aagawan pa kayo. Mukbang yan. Bababa po kami ngayon. At may kasama kaming Karen. At tuwan-tuwa. Hello. At tuwan-tuwa. At tuwan-tuwa pa nga. Sebi! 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 Sebi!
Okay, kumusta yung baby natin? Talaga naman. Huggies. Twinks. Grabe siya. Mandy. Dead man. Hi guys. So hello, natapos na ang araw at ngayon ay gabi na. It's a wrap up. So ayun nga, salamat sa pagsama sa amin ngayong araw at ayun, natulog na sila. Tulog na sila ngayon. Ay actually tumatay. Nandun siya sa labas at gumagawa ng kanyang ano, milagro. So ngayon, bakit nga ba kami nag video or nag-vlog about our pets, no? Si Sevi the dog is halos 4 weeks or 3 weeks na siya dito. 3 weeks to 4 weeks na siya ngayon dito sa amin. Sevi the dog. Si Mandy, parang mas ahead siya ng 1 week kay Mandy. So Sevi. Sorry, Owen. So, ayun. Ayun. So, nag-video lang naman kami for us to give you an encouragement about mga per parents. Yes, per parents. Dog lovers and cat lovers out yes, there. Yes, out there. Na gusto namin kayong encourage na mag-adopt din. Kasi itong dalawa is in-adopt namin. Adopt and rescued. Yes, rescue cat and dog. No? Hop. Makikita niya, sumisingit-singit. Nandyan lang siya sa paligid. So, ayun. Si Mandy, the cat, is nakuha namin siya sa dati kong work. Yes. PCBS. Bali, chinat lang ako ng mga colleagues ko. Oh, shout out mo naman sila. Shout out kay Graciela at kay Princess. Hello. Sila yung nakakita kay Mandy. Mm-mm. Eh, ang office namin, tabing kalsada siya, kaya medyo mapanganib sa buhay ng mga kutings. Yes, oo. Pwede silang masagasahan doon. Kaya chinat na ako. Chinat nila ako. Though gusto nila, kasi ano, syempre, office yun. Mm-hmm. Bawal siguro. Mm-hmm. Kaya naganap sila na pwedeng maging foster. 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 Yeah. Sabi ko nga. Foster per parents. Yes. Kaya kinuha ko si Manny. Oo. Eh, sakto ng time na yun. Gustong gusto talaga namin na magkaroon ng alaga. Mga alaga. Oh, ayan. Kiss. Ayan. So, ayan, nakita niyo na sila. So, ayan sila. Si Sevi naman, actually hindi ko alam na nadadating talaga siya, no? So, kwento mo kung paano mo siya nakuha. Ayun nga, nauna si Mandy dito. Parang malungkot siya, wala siyang kasama. since malawak naman na yung lugar dito. Mm-hmm. Sabi namin, pag lilipat kami dito, mag-aalaga. Yun talaga yung balak namin. Dapat si Thea. Mm-hmm. Nung nakita niyo po si Thea, dapat siya yung iuwi namin dito. Kasi nga alam niyo. Maaga siyang kinuha. So, namatay siya. Matay siya. Pero nandito naman na siya. Nauna naman siya sa akin. Kasi nakalibing na siya sa likod. Kaya, ayun. Si Sevi naman, nakuha ko yan sa Though, ayun nga, wala sa option namin yung bumili na. Mm. Kasi si Thea, natatandaan ko. Binili namin siya. Sa Tagaytay. Pero, okay lang naman. Oo.
Kasi parang rescued na nito. Oo. Though, hindi rin pala. Oo, hindi rin eh. Kasi binili. Pero ayun nga. Ayun nga. Si Sebi, naganap ako ng ano, sa Facebook kasi may mga page dyan. May page akong sinalihan. Na nandun yung mga nagpapa-adapt ng mga dog and cats. Ano, pangalan niya, Dog and Cats Adoption Philippines. Ayan, ililink na lang namin yung description. Sa description box yun. Ayan yung mga tao doon na nandun yung mga nagpapa-adapt, nandun din yung mga nag-a-adapt na ano, mga tao. Usually, yung mga nagpapa-adapt, yung mga meron na silang existing mommy dog, ganun, yes, na maraming anak. Though, animal lover sila, dog lover sila, pero hindi nila nalang i-sustain pag marami pa. Yes. Kaya, pinapa-adapt na lang nila sa mga gusto magka-aso. Doon ko nakuha si Sebi. Yes. Sa Taytay. Sa Taytay ko siya. Ayun. So, nakakatawa ngayon, stress reliever namin. Hindi ko alam kung stress reliever ba siya. Stress ba? Kung stress giver ba ako. Mali ata ang naging decision natin. Pero ayun nga, this video will help you and encourage you na Don't shop, adapt. At adapt, don't shop. Ayun, adapt, yes, don't shop. Yes, adapt, don't shop. So, pero kung may pera naman kayo, wala naman. Hindi naman namin nililimit yung ano. Pero yun nga, we encourage na mag-adapt. Bakit ba? Meron kasi kaming 3 reason para kung bakit in-encourage namin kayo na mag-adapt. No? So, first is you save money. Tama nga naman, di ba? Makakasave ka ng pera. Bilin mo yan. Bilin mo man yung aso or adapt. Parehas lang naman yan eh. Parang, kumbaga, magiging stress reliever mo pa rin yung bilin mo. Parang, kumbaga, same lang naman din yung joy na magbibigay nila sa iyo. Oo. Diba? Kung ayun nga, kung mag-a-adapt ka, syempre, mas tipid. Tipid siya kasi hindi ka naglabas ng pera, diba? Hindi ka naglabas ng pera. At the same time, ayun nga, less yung mga gastos nila. Though hindi namin, ayun nga, kinaklarify ko lang, no, hindi naman masama na mag bumili ka or what. Pero, ayun nga, tama yung sinabi niya, no, same lang kasi ng benefit kung bakit tayo nag-aaso, di ba? So, make it sure na, or I highly encourage you na mag-adapt na lang instead, di ba? May marami akong mga kakilala na ganun yung ginagawa. Or, ano to, ini-encourage yung mga tao, ini-endorse nila na mag-adapt. Like si Heart Evangelista, di ba? Si Jelly. Tapos meron pa ako si Aliana, sino nga yan? Si Yasi, ayan. So, ayan yung Mga kaibigan namin. Mga kaibigan namin yan. Actually, sila yung nag-encourage sa amin. Na, yes. Mga kaibigan. Ayan nga. So, ayun yung first na reason kung bakit. Second is you save life, no? Ang mga dog and cats is meron din siyang buhay. Yes. Yung cat nga may siyam eh, di ba? Pero ayun nga, you save life, di ba? Maraming ano to? Aso at pusa na nasasagasaan na lang, di ba? Wala na silang chance. Hello po. Ay, wala na silang chance na mabuhay pa kasi sa mga kadahilan ng may namamatay ba sa gutom? Oo. Ayun, dahil sa gutom. Kaya namamasura na lang sila. Makita mo yung mga stray, di ba? Mga payat na sila. Sobrang payat na sila. So, ayun nga, isa sa reason is you save life. Ano pang, bakit? Bakit you save life? Di ba? Kasi ang daming namamatay. Every day, may mga nasasagasaan, or may mga namamatay dahil sa gutom, or
namamatay sila dahil sa... Namamatay na pwedeng ano, hindi natin masasabi na may mga talagang may mga tao na walang puso. Yun, yung animal cruelty, di ba? Talaga, yung parang gustong, may ano sa kanila na gustong gusto nilang nananakit ng mga dog and cat. So, ayun nga, kung nag-a-adopt kayo, you save one life, di ba? Ang dami sa mga shelter or sa mga ano tawag doon yung mga someone. Oo, na alam mo yun, kailangan nila ng someone na magsisave sa kanila from that situation, no? So marami naman tayong mga, so ililink ko na lang ulit, i-comment ko na lang yung link nila sa baba para alam nyo kung saan kayo pupunta kung gusto nyo man mag-adapt, no? Third! So, pupunta na tayo sa third and last point natin kung bakit, or yung reason natin kung bakit tayo nag-a-adopt. Last is, you give them home. Oh, home and hope. Hope, yes, tama. Ano, kasi napakaraming, ayun nga, tama yung sinabi ni Mark kanina, napakaraming aso sa lansangan, sa kung saan-saan. Minsan nga iniisip ko, paano pag umulan? 'Di ba? Paano pag mainit, nasaan sila? Oo, saan sila kumukuha ng pagkain? Sobrang nakakaawa kung paano tayo maawa sa sarili natin, 'di ba? Parang paano na rin sila, hindi sila nakapagsalita, hindi natin alam kung ano yung kailangan nila. So ayun, we give them home and hope na meron pa ring ano, pag-asa, 'di ba, na ano to? Nakaabang sa kanila. Right? Yun. Tama, ano, tama. Ano pang maidadagdag mo dun? Yun lang. So, ayun nga, diba? So, we hope and we pray na sana soon maging, ayun nga, na sana na-encourage namin kayo na mag-adopt ng cat and dogs. Napakaraming shelter po. Napakaraming mga, ang tawag doon yung mga rescue meron pa yung mga ano, dog pound. Oo, yung mga dog pound, di ba? Yung talagang nasa ano ka na, nasa death ano ka na, no? Death row na. Sa dog pound may parang days lang tapos euthanasia na sila. Yes, di ba? Nakakahabag ng puso yung ganun. Alam yan ng mga parents, mga per parents, di ba? So ayun, maraming mga shelter, dog pound, cat pound na pwede kayong pumunta para mag-rescue and mag-adopt. And also, merong mga page like Potion or yung sinabi kanina ni Mark na Dog and Cat Adoption Philippines. So, ayun, dun kayo pwedeng pumunta kung gusto nyo kumuha. Kung nagde-decide kayo na kumuha. May stress. Stress reliever sila. Stress giver. Stress giver pala. Ayun nga, kung gusto nyo, or nagde-decide kayo na kumuha ng dog, is one of the option is yung mga ilalagay namin sa description box. So, with that, sana na encourage namin kayo, and we hope na sana makaligtas, marami pa tayong mga dog and cats. Marami pang dog and cats na mabigyan ng tahanan at mabigyan ng pag-asa sa pamamagitan natin. So, yun lamang guys. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw, ngayong gabi. Bye! Thank you for watching, guys! Salamat! Ito po si Sevi, the dog, and Mandy the cat! Paalam!